Good evening, Pilipinas. Ito ulit si Mike Padawan. Nakita ulit tayo sa pinaka-latest sa ating panahon ngayong gabi ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hunyo 8 hanggang 10, 2022. At ito ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Ngayong po ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Wala na po tayong major weather system na nakaka-apekto po sa ating bansa. Yung habagat po o mahinang habagat sa may dulong hilagang Luzon ay unti-unting humihina at variable winds na po sa buong bahagi po ng ating bansa. At yung low pressure area na namuo briefly sa may bahagi po ng Palau Yap area ay nalusaw na po. Sa nakalipas na 24 oras. So wala na po tayong inaasahan pong any LPA na maaaring mamuo. So wala pa rin nakikitang bagong LPA na posibleng mamuo, pati bagyo, within the next 1 to 2 weeks. All clear po ang Western Pacific. At ang kailangan natin gawin ay mag-ingat lamang po sa mga kidlat, mga pagbabaha at pagguho ng lupa kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms o yung mga pagkulog at pagkidlat na babagsak po sa mga lugar ninyo hapon-hapon o gabi-gabi. So mag-ingat lamang po. Ito lamang po ang ating weather system. Frontal system dito, may front sa may eastern at southern China, kasama po ang Taiwan at ang mga katimugang na isla ng Hapon. Okay, so yan po ang GovSat, fast animation. Ayan po, kinangita po natin ang pawala na po ang mga localized thunderstorms as the evening progresses. At sa ating zoom in satellite animation, so nakikita po natin ngayong gabi, bago maghating gabi ay nasan pa rin paghihina po ng mga thunderstorms sa may northern Luzon area, lalo na po sa may Cordillera at Ilocos regions. At dito rin po sa may Mindanao na unti-unti na pong nalulusaw at malilit na thunderstorms din po sa may northern Panay. Ito po ay yung rainfall forecast. Kasama po dyan mga pagkulog at pagkidlat sa sunod na 3 araw hanggang Sabado. Inaasahan po sa Huwebes ng hapon o bukas ng hapon ang mga malalakas na thunderstorms sa may gitna at hilagang Luzon, lalo na po sa may kanluran bahagi po ng Central Luzon at yung areas like Cordillera at Ilocos regions. Samantala, ang area po ng Kabikulan ay magkakaroon rin po ng possible chances of thunderstorms sa hapon o gabi. Gayon din po sa may Macopa, Visayas at Mindanao. Sa Biyernes po ng hapon, June 10, inaasahan po rin po mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Ilocos region, Central Luzon, kasama ang Pangasinan, at sa Cagayan Valley. Ito po yung mga localized thunderstorms. At gayon din po pagdating ng hapon ng Sabado, inaasahan pa rin po mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, lalo na po sa may Central Luzon, Bicol region, Metro Manila, Calabarzon, at dito rin po sa may Eastern Visayas. Ang ibang areas po ay medyo katamtaman hanggang sa mababa po ang chance ng mga thunderstorms pagdating ng Sabado. At ito po yung magiging rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Sabado. Ang bulk ng mga ulan ay matatagpuan po dito sa may Cordillera at Ilocos regions, kasama po ang Central Luzon like Pangasinan, at dito rin po sa may Eastern Visayas at iba't ibang bahagi po ng Mindanao. At ito naman po yung wind forecast, sunod 3 araw hanggang Sabado. Bukas po ng Huwebes ng gabi, inaasahan pa rin po, bukas po ng Huwebes na ay inaasahan pa rin po mga bukas po ng Huwebes, inaasahan po ang kalmado hanggang mahinang hangin, paiba-iba, variable winds sa malaking bahagi po ng inland Philippines at may konting hangin mula sa timog silangan at timog sa may silangan bahagi po ng Bicol region, Samar at Eastern Luzon. Samantala sa may West Philippine Sea, patuloy pa rin po ang mahinang habagat makaka-affect po sa coastal areas po ng Luzon. At pagdating po ng Biyernes ng hapon, same situation pa rin. Light southeasterly to southerly winds sa may silangang bahagi po ng Luzon. At dito naman po sa may kanluran bahagi po ng extreme northern Luzon o dulong hilagang Luzon ay konting hangin mula sa timog kanluran o mahinang habagat. Samantala may southerly winds po na component dito po sa may Sulu Archipelago
The rest are calm o kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Pagdating naman po sa Sabado ng hapon, ay medyo mas kalmado po ang malaking bahagi po ng ating bansa with some light winds po sa may kanlurang bahagi po ng Mimaropa like Northern Palawan, Calamian. At dito na po sa may Batanes, Bubuing Comove Islands, patuloy pa rin ang mahinang, pabalik ulit yung mahinang habagat dahil po sa isang frontal system dito sa may Southern Islands of Japan. At bago tayong paalam, ito yung latest global topics, hazards, and benefits outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA, valid for the next 2 weeks. Pag-i-issue po ito every Wednesday, so kanina po ito in-issue. So sa unang linggo, valid June 8 hanggang June 14, inaasahan pa rin po natin ang below average rainfall sa malaking bahagi po ng ating bansa. At sa week 2, June 15 to 21, same situation pa rin po, below average rainfall. So valid ito po ay nasa 50-50 chance o moderate o medium chance o confidence na ito po ay matutuloy. So malalaman po natin yan sa next Wednesday. Okay, so for yan po ang ating latest na yung gabi ng Miyerkules at babalik ulit tayo sa darating na Biyernes. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WithTheWiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.